ladies, I wanna see you back it up, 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 back it up. Hi guys, it's me RJ and I'm back again for another video tutorial, and for today's vlog ay tuturo ko nga sa inyo kung paano ko nga ba ginawa yung overlay photo transition na napanood nyo kanina sa unahan ng video na ito. So simulan na po natin. So for today's tutorial ay kinakailangan po natin ng 23 photos, kahit ano po ang gamitin nyo. Kung gusto nyo pong gawa ng crush nyo, ang nanay, tatay nyo, ate, kuya, ganyan. Kung sino man po ang gusto nyong gawan. So kinakailangan na po natin ng 23 photos, kaya maglagay na po tayo ng photo for tutorial. So 1 2 3 4 5 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. So dadagdagan ko na lang po mamaya. 16 then 17 18 19 20 20 21 22 23, and that's it. And then after po nating makapaglagay ng mga photo ay ikat naman po natin sila sa seconds kung saan sila dapat ikat para matapos natin ang tutorial. Wag po kayong mag-alala dahil ilalagay ko po ulit sa gilid yung mga seconds kung saan ko sila kinat at yung mga animation na ginamit natin. So sa unang photo po ay kakat natin siya sa 0.9. Kakat po natin siya sa 0.9. For the next photo po ay kakat po ulit natin siya sa 0.9. Yan. And for the next photo po ay 0.9 ulit. Yan. And for the next photo po, i-cut naman po natin siya sa 0.6 po. Yan, 0.6. And for the next photo po, i-cut naman po natin siya sa 0.3 po. Yan, i-cut po natin siya sa 0.3. 0.3. Yan. 0.3 po natin siya i-cut. Yan. And after po natin, ay 0.5 po. 0.5. Cut po natin sa 0.5 ang next photo. And for the next photo po ay 0.5 po ulit. 0.5, yan. And for the next photo po ay 0.2 naman. Cut po natin siya sa 0.2. 0.2. So, i-adjust po natin. Yan. 0.2. And then after po niyan, i-cut po ulit natin siya sa 0.2. Cut po natin siya sa 0.2. Yan, 0.2. And for the next photo po ay cut po natin siya sa 0.2. 0.2. Yan. For the next photo po ay cut po ulit natin siya sa 0.2. 0.2. And for the next photo po ay cut po natin siya sa 0.7. Yan, i-cut po natin siya sa 0.7. And for the next picture po ay cut po natin siya sa 0.9. Yan, i-cut po natin siya sa 0.9. 0.9. Yan. For the next photo po ay cut po natin siya sa 0.6. Cut po natin siya sa 0.6. Yan. And for the next photo po ay cut po natin siya sa 0.5. Cut po natin siya sa 0.5. For the next photo po ay cut po natin siya sa 0.7. Cut po natin sa 0.7. Yan. And for the next photo po ay cut po natin sa 0.8. Yan. I-cut naman po natin siya sa 0.8. And for the next photo po ay 0.8 ulit. Cut naman po natin sila sa 0.8 ulit. And for the next photo po ay 0.8 again. 0.8 again. Yan, 0.8. For the next photo po ay 0.8 again. Yan, 0.8. So, baligtarin lang po natin to. 0.8. So, yan, nawala po tayo ngayon. 0.8. Last po na 0.8. Ayan. Bali, ang 0.8 po natin ay 4. So, 0.8. Yan. And for the next photo po ay 0.6 po. 0.6 po. I-cut po natin sila sa 0.6. Yan. 0.6. 0.6. And for the next photo po, i-cut po natin sila sa 0.7. 0.7.
And for the next photo naman po, or for the last photo po ay 0.5. Yan. Para lagyan po natin animation, sa unang photo po, ang animation po na gagamitin natin sa kanya ay sa combo po natin makikita, which is revolving checker 2. Ito pong pang-apat. Yan. And for the next photo po, ang animation po na gagamitin natin sa kanya ay spinning top 1. So hanapin po natin ang spinning top 1. So ito po. And for the next photo po, ang animation po na gagamitin natin sa kanya ay sliding doors 1. So sliding doors 1 po, hanapin po natin ang sliding doors 1. Ito po. And for the next photo po ay pendulum 1. Pendulum 1 po ang next photo. And for the next photo po ay pendulum 2. Yan, hanapin po natin ang pendulum 2. Ayan. And for the next photo po ay bounce 1 po ang gagamitin nating animation sa kanya. Hanapin po natin ang bounce 1 sa may bandang gitna. Yan. Bounce 1. Yan. And for the next photo po ay bounce 1 again. Bounce 1. Where is bounce 1? Yan. And for the next photo po ay zoom in po. Yan. Zoom in na po ang gagamitin natin sa kanya, which is dito po natin makikita sa out. Zoom in. Yan. Zoom in. And then for the next photo po ay zoom in ulit. Next photo, zoom in. Bali, 5 pong zoom in. Yan. Next photo po ay zoom in and zoom in. So, yan. And after po nun, pag nalagay na po natin ang 5 zoom in, ang next photo po, which is 0.9, ang gagamitin po nating animation ay sa combo na natin makikita, which is ito pong distort right. Distort right. Ayan. And for the next photo po ay pirate. Ship 1 po ang gagamitin nating animation sa kanya. Pirate ship 1. Where is pirate ship 1? Yan, hanapin po natin ang pirate ship 1. Pirate ship 1. Nasaan ka na? Pirate ship 1. Yan. And for the next photo po ay pirate ship 2 po ang gagamitin nating animation. Pirate ship 2. Ayan. Pirate ship 2. And for the next photo po, ang gagamitin po natin ay pirate ship 3. And for the next photo po ay pirate ship 4. Yan. And for the next photo po, ang gagamitin po nating animation sa kanya ay funhouse mirror 1 po. Funhouse mirror 1. Funhouse mirror 1. Hanapin po natin ang funhouse mirror 1. Funhouse mirror 1. Where is funhouse mirror 1? Ito po. And for the next photo po ay funhouse mirror 2 po. Funhouse mirror 2. And for the next photo po ay bisect 2 po. Hanapin po natin ang bisect 2 para dito po sa photo na ito. Bisect 2 po. Bisect 2. Nasaan na ang bisect 2? Hanapin natin ang bisect 2. Ayan. And for the next photo po, ang gagamitin po natin sa next photo natin ay rice spin po. Rice spin. Rice spin. Medyo sa bandang dulo po yun. Rice spin. Where is rice spin? Rice spin po. Hanapin po natin ang rice spin. Yan, medyo nakakalito kung nasan ang rice spin. Hanapin po natin ang rice spin or ito po, yan, rice spin. And for the next photo po ay rotate fade. Hanapin po natin ang rotate fade. Rotate fade. So, medyo nakakalito na po ito. Rotate fade, yan. And for the last photo po, ang gagamitin po nating animation sa kanya ay ito pong zoom in. Zoom in po na zoom in. Zoom 1 po pala. Sorry, zoom 1. Yan. Zoom 1. At para lagyan po natin siya ng overlay, punta po tayo dito sa overlay and then i-click po natin ang add overlay. And then sa videos po. And then ito po siya. So sa ano nyo lang po yan makikita, sa TikTok nyo rin lang po makikita yung mga overlay na ginagamit namin for tutorial. And then after po nating maiayos yung size niya ay hanapin po natin yung splice, then click po or hanapin po natin yung hard, and then i-adjust po natin yung kanyang opacity. Yan, adjust po natin yung kanyang opacity. Yan, and that's it po.
And after po nyan ay syempre po ay i-save na natin. At kailangan po na yung frame rate niya ay full po para po maganda yung quality ng video. And ready to export na. Thank you for watching. At kung bago ka pa lang sa channel ko ay wag na wag mong kalimutang mag-like, share, subscribe, and hit the bell button para maging updated ka sa mga video na i-upload ko dito sa aking YouTube channel. Thank you for watching.